Alright guys, good morning. Dito na naman tayo sa daan ngayon. Papunta tayo ngayon ng Dagupan. So, let's go! Anong lugar na to, sir? Yan guys, hindi tayo sumukada ngayon. First stop to natin. 3 liters din tayo. Ngayon guys, ang ano natin, time check is 5:45. So bang ilang oras din tayo tatakbo dito. So let's go! Might be meant for you. The train is leaving the station, baby. The train is not gonna wait. So come on, come on, come on, come on, all aboard now. Love, it's time to go. Guys, ito na tayo sa Pilipinas. Alright, andito na tayo sa Barangay Kapandanan. Yan o, sa likod. Barangay Kapandanan. Yan guys, dito na tayo sa Manaoag. Matagal na rin akong dinapunta dito, ilang taon na rin. Alright guys, dito na tayo sa Dagupan. Yan, sa mountain na tayo. Hindi ko alam kung ito ay papunta doon sa ipag ko. Yan. Guys, nandito na tayo ngayon sa sa beach. Alright guys, nakadating na tayo sa Dagupan. May hours na nagbiyahe. So ito natin sinasabi nila ng pigar-pigar sa Dagupan. Yan. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Dagupan. At mag-almusal muna tayo. Ito ako napunta rin sa mga pigar-pigar sinasabi na. Try natin kung anong nasa ng pigar-pigar na ito. Ito yung tinatawag na authentic na pigar-pigar sa Dagupan. So tara, that's it. Napakulo lang pala sa mantika. Ganito ang tsura ng pigar-pigar dito sa umaga. Ganyan, sila kabisi. Naghihintay ka, niluto nila yung pigar-pigar. So meron ka na libreng dito. So yan, tikman natin yung suklet. Ayan guys, luto na tong pigar-pigar. Authentic na pigar-pigar sa Dagupan. So, try na natin kainin. Yeah.
Oo. Meron pala yung 1/4 nila. Ang dami pala ng 1/4. So ito, out ko na lang. Uwiin ko na sa yan guys, sa halagang 240. Nakakain na tayo ng hotel. Figure dito. Meron pa tayong take out. Yun, ito yung auntie Aner. Yan, figure, authentic. So, yan.